Good morning. Magiging bigote na naman yung bago eh. Ate? Magiging bigote na naman yung bago eh. Bakit? Ano naman natin ang formatika? O, di ba? Magiging ito mga bigote na siya. Kasi
Parang ang layo sa harapan natin. Good morning, good morning, good morning. Meron. Ilan? Ano problema mo na Ronor? Ay, Ronor. Mute lang ako, si Tikoy, maingay din eh. Sabi niya, hindi ko na sabi si Koy. Maingay din na.
Magkita ko na yun. Dahil. Good morning. Maglinis tayo ng labas. After maglinis, magluluto. May bisita. Pakain namin sa labas today. Aray ko, buto, aray. Buntik pa. Buntik pa ako masubsob eh. Busy, much busy. Muntik akong masubsob kalbo. Natawa tuloy siya. O, diba? Ayan tayo. Nagngingiwi na ang ano namin dito ba? Ildet. Ang salamig ba? Salamig. Doon mo dahil. Lagay dahil. Doon mo to dahil. Lagay dahil. Doon. Umaka man lang.
Saan? Ate Belly, hindi ako makalagay ng jacket. Nandun yung isa kong cellphone sa kabila. Bakit nag-zoom? Zoom siya.
Ano pa rin daw? Pagkain mo ang sabon. Pero ang sabon ng dahon. Yung bubang rin. Wala din sabon. Kaya nakulangan sa mundo dahil mahaba pa ang lalakbayin natin. Dapat dinala mo yung lalagyan na lang para bigyan sa kulang. Kulang pa yan. Doon pa. Sa labas. Dito tayo sa labas. Saan? Meron pa dyan? Oo. Yung galing sa... Yung inaanan ako. Linis ng labas kami guys, nakapangtulog pa kami ba. Malamig. Tapos ba pinto dyan? Ang sakit ang pit ko. Ay, bukas nga.
Ano? Okay. Meron doon may sa may ano pa. Meron dyan ang chance dyan na. Hindi ba remote yun? Kaya nga yung nandiyan sa may ano may bitana. Kaya sa may ano. Okay. Ay, okay naman.
Gusto niya i-comfort yung Bakit? Ano yung anak ba yung pumunta ng siya? Kapatid niya ito. Diba? Kasi parang ano yung nadisino yata doon. Ano ba daw? Parang ano siya yung guitar ba? Parang doon siya nadisino kasi hindi na nakabalik. Kaya iniisip nila patay na kasi walang tawag, walang ano. Kaya lagi ano yung nagdadaan na namin. Yung kapatid niya kasi. Siyempre, nanay. Diba? Alam mo, mag-siyempre, ano siya. Sayang nga ang sunblock ko. Nainitan ang mukha ko. Pakalamitin mo lang ako, pet. Hindi tayo pang kanto ng asam. Sabi ko, sayang, palito mo lang mukha ko. Hindi ako makaharap ng asam. Diba? Asam. Asam. Eh, buto! Sa ako lumabas. kapam ba, kapam. Lamal ka. Lipat naman natin ang Ay, lipat naman tayo, lipat guys kasi ano. Ayan oh. Maluwag pa, maluwag. Ano pa? Marami pang bakante, maluwag pa, maluwag. Parang ano lang yan. Parang sasakyan lang ano. Maluwag. Ba't nagugas ka naman? Nagugas nga ako. Nagugas? Oo. Nakalimutan ko. Puta ka. Gusto ko talaga yun. Gusto ko talaga sa... Sabi niya, Maria, hi kayo. Uwi na siya. Walang marito. Ako TikTok si ano eh. Si Sarah. Sabi niya, hindi mo sila sa TikTok sabi niya. Mas masakit pa yung masakit pa yung umahanap ka ng boyfriend. Kaysa ma-impeach ka. Nag-buisit yung mga tao. Buisit na gusto sa impeach mo. Tapos ikaw full ka lang. May ano yan, may tawag. Guys, oo, ang maganda sa ano ng mga politik. May napakilagalan. Kaya gusto eh. Grabe
tayo mag-change plan. Paano ito? Paano dapat? Paano? Diba? You know, Ginagawa ng parang di ko ng bola. Pag nabasa, ay, doon sila mo kami. Ginagawa ng bola. Sakit sa katawan yung ganyan na ano. Nangangamit ko isa. Pag sa'yo, ano, kay ate, 2,000. Pag-gising ko sa umaga, sakit ng katawan ko. Maaga ako nagising kasi luluto ako ng luluto ako ng ano ko, pagkain. Habang nagkakape ako, nagkain ako. Pagkain ko. Tapos katawag na yan si ano, si Pangulo. Sabi niya, ganun lang ito na si ano, okay. Naka-ano na ako. Nakaluto ako pag... yung dating nani noon, si Bisaya, ay, hanggat tulog ang bata, natulog din siya. Tapos sasabihin, gutom, lagi napapasmay, kasalanan mo. Para sa hindi ka nag-anak ba? Diba? Tayo, diba? Kung nag-anak tayo, alam natin kung paano diskarte para makakain. Kaya hindi. Asa lang din, kaya kasalanan ako mapasma ka. Pupunta dito, pasma dahil. Kasalanan din dahil. Kasi ako, nag-alaga din ako ng alaga na ng malis kasi hindi na ako na, kanina mo ba? Tumagal ko ah. Tumagal ka. Yan. Hindi na ako magdala. Hindi na nagdala. Natawa na siya magbigay. I-ano, Facebook, hindi ito masyadong magpapakita. Facebook na yung lagi na nag-drive. Ha? Facebook sabi na nag-drive. Minsan. Nagkakanta solo.
ba ito? Ito yung ito. Sabi niya isa. Ano ba nadaanan nila yung pamili? Sabi niya, saan tayo yun? Kasi hindi kami ng ano ganito. Sabi niya, okay. Pero doon naman na isa. Hindi. Paalam mo kayo yung mga ano. Ito rin. Parang siya ang gano'n. Saka maano sa ano ko, sa pamilya. Ang focus talaga sa asawa niya na hindi ba nila nila tayo sabihin na magmabait pa rin sa office na. Hindi nila kaya. Alay. Halimbawa sabihin nila rin sana, sabihin nila sa amin na magmabait pa rin tayo. Kasi tayo sa amin. Hindi na. Ano lang puro, ano lang sila? Oo naman ako. Lagi nakasibat ang bibig ko ba? Ay, yes. Kahit ay balik-baliktad na ang aking salita dyan. Basta ako magsalita ba? Ay, totoo dahil. Tawag-tawag si Susan, sabi, puta ka talaga, pe. Ang tawag sa akin, pe. Ganun yun. Ang ano siya eh, yung tawag sa akin, parang tatay ko eh. Tatay ko gano'n ang tawag sa akin eh. Kaya lagi kayo pinag-aawan eh, ganito na yan. Ano pa kasi? Lagi tayo punta sa kinay ba? Gusto niya yata, hindi ko kayo ako. Kakain na ako. Mag-isari na ako. Lalamitan naman yun. Yung madali lang, nagay ko dun sa ano. Yung krema. No? Wala ka mo, hindi pa mo yung sige ko lang namin. Dahil ito dahil yung mga ano dito. Dami. Tapos na. Gutom na rin, gutom. Ano yun? Sarado? Ha? Ano yun? Hindi na ka bumili dito? Hindi ko sinasado yung kanina. Ano ko ba?
Di, Matulog ko na ba? si, Malapit na matapos kami, guys. Ha? Ah, yan ah. Yung gulong naman. Ano ka dyan? Ano siya? Sinakoy? Nabi? Ha? Madam? Kita-kita lang. Yan ah. Bakdo. Uy, yan! Parang malaki yung ikot mo daw. Malaki ka daw. Uy, bakdo! Alin? Babalikin niyo si Ika.
Ito naman po ito. Ano kaya dinaanan nila? Nakaisang oras din ako, Day. Bye, guys. Thank you, guys. Bye-bye. Ay, ano magdala? Thank you sa inyo lahat, guys. Thank you. Nilalamig yung senior. Buwang talaga to si Kalbo ba? Ate Lani Chorban, thank you. Fit Bendy, thank you, thank you, thank you. Bye everyone. Thank you guys.